what is your name? My name is Kira Beatriz Acevedo. How old are you? 7 years old. Okay, facing your right. Harap ka doon. Harap naman sa kabilang side. Harap ka na sa camera. Marunong kang kumanta. Marunong kang sumayaw. 알랑가 몰라 왜 화끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 왜 발끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 아리까리한 까리해 알랑가 몰라 we like party 해 있잖아 마리아 이 사람으로 말씀드리자면 마리아 용기 멋쟁이 Pag sinabi kong action, kunwari kakain ka ng burger ha, sabihin mo lang, ang sarap. Ikaw nga? Ang sarap. O, gusto ko makita masaya ka. Action. Ang sarap. Okay. O, patingin nga ng malungkot. Sabihin mo nga, Mami, nagugutom na po ako. Mami, nagugutom na po ako. Mas malungkot pa. Mami, nagugutom na po ako. Okay, sigaw ka nga. Yes. Yes. Okay, smile.